Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, brothers and sisters in Christ. Ito po ang Light from the Light at welcome po ulit sa my Puwet Ba Ang Diyos Online Bible Study. Tayo po yan sa ating episode 2 na at ngayong episode ay tatalakayin po natin kung saan ba gawa ang Biblia at kung bakit hindi pwedeng Biblia lamang ang basihan ng ating pananampalataya. So simulan na po natin, saan po gawa ang Biblia? Ang Biblia po ay hindi po nagsimula na lumitaw yan sa mundo yun kaagad na book form po yan. Yung mga different books po dito, bago pa po yan na-compile, bago pa po naging book form yan, ay nakasulat na po muna, una, sa ano, sa mga scrolls. Bago pa isulat sa papel yan, sa scrolls po muna. Yung mga scrolls na po ito, ay gawa po sa tinatawag nating papyrus. P-A-P-Y-R-U-S. Papyrus. Ang papyrus po, ay gawa sa halaman of the same name na papyrus din. So, may proseso sila gusto may ginagawa sila doon tapos yun eventually yun yung magiging form ng papel again hindi siya papel ha doon doon ano doon pinagsusulatan yun yung sulatan nila now uh, ito pong papyrus ay inaangkat pa po mula sa Phoenicia which is modern day Lebanon so nung nagdecide na po ang mga tao na isulat po yung revelation ni God sa kanya sa kanila ganyan uh, doon po sa mga scrolls yun. and eventually po ano po kinumpile po yung pinagsama-sama at poof, ayan na. With the, with the technology, with the advancement of technology, ay na, na ang yung present form ng Biblia. Now, bakit hindi po pe pwede na Biblia lamang po ang dahilan ng ating pananampalataya? Kung maintindihan natin kung paano naggawa o nabuo ang Biblia, makikita po talaga natin na hindi to pwede. Bakit? Kasi simula pa lang, hindi naman nagsulat agad. Okay? Yes, God revealed Himself And when God revealed Himself, hindi naman kagad nagsulat yung mga tao. Bagkos ano? Bagkos they had this ano oral form, okay, ng way ng pagpapasa-pasa. Diyan po papasok ang tradition. Kaya po tayo mga katoliko, ang tinuturo, ang tinuturo po natin is the, kumbaga, the sacred deposit of our faith, the basis of our faith, can never only be Bible or can never be only tradition. They both go together. May inner unity po yung dalawang yan. Bakit? Sa, uh, puntahan po natin ang sinabi po ng official teaching ng simbahan. Puntahan po natin ang Dogmatic Constitution on Divine Revelation called Dei Verbum Section 2. Ano pong sabi? This plan of revelation is realized by deeds and words having an inner unity. Ibig sabihin, yung plano ng Diyos, yung revelation ng Diyos is ano? Napagtanto natin na realize natin hindi lamang sa salita kundi bakit eh kundi dahil din sa gawa. Tuloy po natin. The deeds wrought by God in the history of salvation manifest and confirm the teaching and realities signified by the words. So, ulitin ko po ah, the deeds wrought by God in the history of salvation manifest and confirm the teaching and realities signified by the words. Sa so, makatuwid po, yung mga gawa, okay, yung yung revelation, yung re na ni-reveal through the deeds then ay ano ay nagma-manifest and kino-confirm yung mga realidad na nakasulat dun sa, sa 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 salita. Now, tuloy. While the words proclaim the deeds and clarify the mystery contained in contain in them. Again, while the words proclaim the deeds and clarify the mystery contained in them. Yung salita naman daw po ang nagpo-proklama, nagpapahayag nung nung gawa at nag-explain din or nagka-clarify nung mga misteryo na nakapaloob dun sa gawa. So brother brothers and sisters in Christ, hindi pwedeng Biblia lamang ang basihan, hindi rin pwedeng tradition lamang ang barihan. Basihan dapat uh, ano sila, go together. Bakit po? Kasi kung Biblia lamang po ang basihan at naintindihan natin kung paano po nagawa ang Biblia, then pwede natin sabihin, wala pong basihan ang mga unang Israelita ng kanilang pananampalataya. Bakit? Kasi during their time, hindi pa naman nasulat yung Genesis. Hindi pa nasulat yung Exodus. Hundreds of years later na lang po yan. And we would go on that pag dinakil na po natin yung per book. Pero, yun nga, kung ibaba lang sa, sa, ano, sa sulat, wala silang basihan kasi wala nagsulat. Pero bakit meron silang pananampalataya? Ano pinagbasihan nila? Tradition. Specifically yung oral tradition. Specifically yung mga ginagawa nila na Uh, expression ng natanggap nila pa ng pananampalataya, so ito yung nagpasalin salin nagpa -pasa, pasa kaya hanggang ngayon is tayo mga katoliko ano, we always promote sacred scriptures and sacred tradition, and we teach that these two are the deposits of our faith, pinanggagalingan po ng ating pananampalataya. so there you go brothers and sisters in Christ, I hope ito pong episode 2 po natin ay nakatulong po para mas lalo pong lumalim ang pangunawa po natin sa Biblia sa Skriptura. So, until next week po, dito po ulit sa Light from the Light sa ating online Bible study na tinatawag nating May Pwet Baan Diyos? Remember to share this video para mas marami po tayong makatikais at ma-evangelize. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!